Magluto tayo ng chicken adobo. Saute the garlic. Next, onion. Tatagan ko ng oil kasi parang konti lang. Okay guys. Season. Okay. Then, ilagay ang chicken. May kriot. Para di na magtubig. Ayan, chicken may tubig. Para humot. Siya. Then, tapos guys, ilagay ko ang marinade. Yan. Lagyan ko ng tubig. Kasi let it simmer. Ni-simmer na siya guys. Then I will tilaw sa chicken kung naluto na, usa na ko i-add ang potato and red bell pepper, then season to taste, and I will add boiled egg. Okay guys, we will wait for a while. So medyo luto na ang kuan guys. Chicken, i-add na nako ang gisote na ko nga potato. Late ang last and yes, last ang alam niyo na ako gahapon. Last ang bell pepper. So, maani ang akong adobo. Requested by hubby. Add ang boiled egg para musurok ang kalami. Ako na may maukaw na ng itlog. Kaya akong mga sakop, dili mo ka og itlog. So, luto ng potato. I-add na ko ang bell pepper. Makagusto ba ka si hubby sa akin?
adobo. Makagusto ba ka si hubby sa akong chicken adobo? Okay guys, muna ang akong chicken adobo requested by hubby.